So ayan, good morning mga paring Jason. Hindi ako nakapasok ng umaga dun sa paggawa ni Colonel dun sa bahay ni Mary. Kaya nagpaalam naman po ako. Kasi magdadrive po ako sa Puntang Naga, pinsan ni Mrs. Kasi po mag-OJT na. Bali atid ko dun sa boarding house. Kasi yung ano, yung course niya tourism. Tourism yung course niya. Ayun, yung mga gamit niya. Alright. Pero pag kayanin pa ng oras, pag makabalik agad kami, bali baka tanghali na lang kung makakapunta sa kanila. Ayun, naga lang naman yung biyahe namin. Maghatid ng gamit sa boarding house. Alright. Nahihayin po na sa ano. Ayan o. Biyahe na kami puntang Naga. Silong nga eh. Hindi ka narinig galing. Maggaling ngayon tayo, nagulat na. Nabuwa puntang Eriga. Ngayon na pala na. Mag-agong. Pwede ka nag-test lang dito. Ano? Test lang. Go. Ay, pagkita. Ang gumawa tripod. Yan lang. Oras natin ay 10:25. Yan po, dito na kami sa Eriga. Bali may dadaanan pa na ano, classmate niya. Tadi? Ano mo sa akin? Tadi na kita. Dito na tayo. Dito lang muna. Chat mo na. Silong mo na ni. Release, Eriga. Ito kaya ang shop ka? Shop siya. Ano? Shop sa... Yung mga bilihan ng cellphone. Hmm? Ito sa milalag to. Ah, standby. Wala pa yung iniintay. Ay, tagto na. Nabi kang sa papa niya. Ayan na pala. Ayan na yung ano, iniintay na classmate niya. Nakamalita. Ayan. Hinatid nung tatay. Salita mo. Naga po. Naga. Saring pandasali. Sinar na kita. Ah, Eh, ito na sa ninang po. Nakalambas na kita. nagpas Kalang kita. ba sabi niya? Oo. Makalulog mo na di? Direk. Paluog pa baba. Tsaka iskinita lang. Nandito na kami sa Naga. Yung mga classmate niya saka yung nanay kasama. SNR Naga. Na po, naglalakad na po sila punta sa boarding house.
Pila. Napakaraming kumakain po dito mga estudyante. Kasi mura lang yung pagkain dito. May 65 pesos ka, may ulam sa kakanin sa mga. ₱65 may drink na. 1 pieces chicken, 1 rice. Yan po yung chicken nila. Kasi ikaw pa yung mamimili nila. Pili ka. Pinit. Pili ka sa akin. Hindi kami pili. Oh. Kain. Hay kayo, hay. Hay. Oh, hay kayo, hay. Oo. Hay kayo. Pakiyot. Pakiyot. Ay, Mika! Ay, Yun. Sila mag-go GT. Yan mga tourism po yun sila. Dito. Hotel po yan dito sa Naga. Yun. Shoutout po sa inyong lahat. Ayun po, hanggang dito na lang po muna yung video ko kasi pauwi na po kami, magdadrive pa po ako. Nung palabas na po ako sa dito sa garahe. So, tapos na ako dito sa garahe, dito sa hotel. At sila nag-aabang na sa kabila. Doon sila sa tapat ng mall.